Hi! Leona here, welcome to my YouTube channel. Nandito na naman yung aking special guest, si Enan. And gagawa kami ng mukbang for today while answering your questions. Dun sa pinost ko sa community ko, ano nga ba yung questions nyo about me. Tapos meron din mga questions doon about sa aming dalawa. So, keep on watching. So, itong yung nabili namin na pang seafood mukbang, binili lang namin siya sa All Homes. Hindi kami nakapagluto. Kasi tingin namin magko-consume kami ng sobrang haba na time. Ayan siya. Na! Okay, lagay na natin. Ay, may sauce. Sauce. May sauce. Bumili rin kami ng sauce. Ayan. Kita ba? Ayan. Yung Pinoy spice. Tuba vinegar. Tuba? Tuba. So, yun yung gagawin nating sauce. Mas mahilig kami dito sa crunchy garlic. So, ayan. Lagi yung present. Ako may allergy talaga ako sa seafood. Pero, kaya ko naman. Nagagawa ng puwi. Umpisa natin sa unang-una. Pero bago yan, mag-pray muna tayo. So, ayan. Unang question, galing kay Thai Forever. Anong previous job mo besides Cebu Pacific, ate? And what age did you become a flight attendant? Ano bang previous job ko? Sa airport, yung previous job ko, yun yung unang-una. Ground. Oo, ground attendant. Sa Cebu Pacific din yun. Tapos after 8 months, nag-apply na ako for flight attendant. Tapos, ano yun? And what age? What age? Ano ilan to? 21. 21 ako nung training. Training mismo namin 21. Oo, na-hire ako 20, pero training 21. Kakatapos lang kasi ng birthday ko na. Tama no? Magbo-board exam pa lang ako. Oo, board exam mo. Ano pong height nyo? 161.5. Galing kay Lani. Hi, Lani. By the way, love your vlogs, ate. Thank you! Ayun, yung height ko is 161.5. Pero minsan, parang feeling ko pag nag-stretch ako, nagiging 162 siya. Centimeters yun Maliit lang ako, kaya swerte ako. Yung na-hire ako sa Middle East, reach test lang yun. Yung inaabot lang. Yung TI lang. Ganun siya. How much salary nyo nung FA pa po kayo? And kailangan po ba na marunong lumangoy? Guys, maganda kasing prerequisite talaga yung marunong kang lumangoy. Kasi mayroong iba airline tinatanong talaga yun. So yun, sana na-answer ko yung question na yun. Although meron pa rin namang part ng training na kailangan nyo mag-swimming, so okay lang din. Minsan na-accept pa rin naman nila. Pero ako, natuto ako lumangoy nung Hindi ka pa naman marunong lumangoy, hindi ako marunong lumangoy dati. Natuto lang ako ng training na namin mismo. Sa totoo lang. Parang feeling ko kasi, kailangan kong lakasan yung loob ko. Lakasan lang ng loob talaga yung swimming Ngayon ba marunong ka? Marunong ka na? Hindi. Hindi ba? Hindi ako magaling lumangoy. Marunong lang ako na hindi ako mamamatay. Yung sasagipin mo nga kunyari Oo, parang mamamatay. tinatry namin yun. Bago yung training namin, ilan na yung nakain mo? How much daw yung salary? Sobrang broad kasi nun. Iba-iba kasi talaga yung pinanggagalingan ng salary ng pagiging FA. Merong hotel allowance, merong basic salary. Pero yung basic salary pa lang guys, makakabuhay na siya ng pamilya. Latest ba? Saan niyo ba yung Tsaka mga depende sources? kasi, di ba? Oo, depende. Kunyari, beginner ka pa lang. Iba talaga. May Alam minimum niyo yun, siguro alam niyo. range. May range. May range, siguro. Hindi lahat pareho. Iba kasi yung... Saka monthly, iba-iba naman. Oo, iba-iba Yung monthly, depende sa lipad. Depende kung sa business class ka na, sa economy ka pa rin, ganun. Ikaw, magkano ba salary mo? Basta mas malaki yung sa'yo. Yung question na yun about salary, galing kay I love cookies and cream ice cream. Ay, gusto ko rin cookies and cream. Actually, yung cream lang, hindi yung cookies.
Galing naman kay Dempsey Duckies. Paano nyo nalagpasan ang struggles nyo nung LDR pa kayo and any advice para sa katulad kong LDR din? Thank you po. Hi, Denise. Actually, mahirap talaga yung LDR, no? Katotoo lang. Muntik na nga. Muntik na kami hindi makasurvive, to be honest. Mahirap talaga. Pero, ano ba? What's Tiwala the kasi. Oo, Tiwala yung number talaga. 1. Yun yung number 1. Tiwala na hindi naman gagaling sa isa. LDR kami, pero every month nagkikita kami. Nagkikita kasi kami. Kasi nakaka-uwi siya. May flight siya. Every month nakakapag-request ka. Minsan, twice a month pa. Oo. Tsaka for me kasi yung LDR, yung mga tao nga, di ba na hindi LDR, parang yung communication talaga is hindi siya okay. So, ganun din yun. Either magkalapit kayo or hindi. Kung walang communication, wala mangyayari. Communication yung para sa akin. Sa kanya is trust, which is dapat together yung dalawang yun. Dapat ginagawa pareho. Hindi lang isang side, dapat parehong side. Dapat parehong may effort. Siya, gusto ko sa kanya, pag dumadating ako galing flight, sabi ko sa kanya, dapat mayroon kang chat na mababasa ko. Yun yung number 1 requirement. Pag galing flight. Magkaiba naman ang oras kami. Oo, ang hirap. So, ang ginagawa niya, kahit after 14 hours pa ako makakapag-online, nagchat-chat na siya na matutulog. Advance. Na-advance niya. Pag di ako nakapag-chat, gulo talaga. Gulo. Talaga, naku. Kasi sobrang importante sa akin ang communication talaga. Yun yung ano ko eh, language of love. Char. Uy, gusto na yung kanin mo agad. Mama. At yung hindi ako marunong kumain. Natutulungan ka. Yan to. Buksan mo mga social. Tapos sungkitin mo yung laman niya dyan. Minsan may parang... Baka ma-allergy ako dito. Ganyan. Okay, okay lang ito kainin? Hindi. Wala. Piling ko yun yung kinain ko kaya ako na-allergy. Ano? Parang asang ng isda. Oo. Yun. Hindi pala kinakain yun. Dati rin yung hipon, hindi ko kayang kainin siya yung nagbubukas. Ano pa ba yung questions dito? Yung iba kasi pareho lang about height. Sobrang concerned talaga kayo guys sa height ko Kasi talaga hindi talaga ako matangkad eh. Pag nakikita nga ako ng ibang tao, talaga, FA yan? Paano? Ganun. Ayun. After nun, galing kay Bernie Alam. Sabi ni Bernie, nag-try na po ba kayo mag-pageant? Kasi halos lahat ng mga kakilala kong FA nag-pageant. Shoutout mo naman ako sa vlog mo. Hi, Bernie Alam. Oo, actually doon kami nagkakilala talaga sa pageant. Diyan kami lumaki. Puro pageant. Oo, doon kami nagkakilala. Simula first year high school, sumasali na kami. Pero nagka-partner kami second year. 2005 pa yun. Doon kami talaga nagkakilala. Ano ba yung pinaka-ano na pageant na nalabanan natin? Basta lahat ng pageant sa school talaga, guys. Ang dami. Name it, we joined it. Parang lagpas sa muko. Kaya lahat ng mga pageant na pictures, ko kasama siya, pageant niya, ako din yun. Partner lang kami. Lagi yun. Kasali siya, may partner. Sa laban ng school, ganyan. Ng batch. Buong Philippines, ayun, na-try na rin namin. Okay, biggest pageant ko nung Miss Teen Southeast Asia. Sa Singapore yun, nag-represent ako ng Philippines. Kaya. Siya lang. Ayun. Ako lang yun. Hindi na ako active nung college. College na kasi yun eh, hindi na siya nag-join nun. Focus lang sa study. Tapos, Nag-ubos na kanin mo. Miss Teen Earth Philippines. Sweet ni Charm, sabi niya, naman not a question, I started following kasi raw and true videos. I also appreciate your courage and I wish you well. Especially you are with your family na. Baby does to you. Thank you, Charm. Charm Cabiles. Next, galing kay Eloy Salcedo. Ang ganda po ng teeth mo. Ano po secret mo? Ay, naka-veneers ako. Naka-veneers tong taas namin. Pareho kami. Yan, naka-veneers din siya. Yung taas ng teeth, yung 8 dito, 8 units. Tapos yung baba, nagpapa-laser whitening kami.
Para pantay siya. Ay, siya hindi siya makagano kasi sensitive yung ano niya. Gums niya. Ako lucky, okay naman. Medyo lumalaban yung gums ko. Ano yan, iba? Dito ba ako nanihilo? Actually hindi. Tapos kahit magpa-clean ako every 4 months, okay lang din. Pa-clean every 4 months, tapos yung gamit namin toothpaste. Minsan yung 80-24, minsan yung optic na Colgate. Siya. Nakailan ka lang yan. Uy, pangalawa po ko pa lang. Ba't ka naman walang gamit? Kaya ako guys. Kaya pala, tatlo yung gusto mong kapag Dapat order ko tatlo, sana yung na makadali maubos. Ikatalo mo rin. Ang tanyo. Ito ang hindi ko alam. Bupe na siya! Ito, next question. Galing kay Yuri Lopez. When do you plan to have a baby? Ignore po if masyadong personal. Meet and greet soon. Yung meet and greet, parang hindi pa naman, baka tayo lang yung magkita doon, Yuri. Pag sana, soon. Ayun. Pag Pwede meron naman pang kapag madami. may iba pa nag-request. Or kahit yung kita-kita lang, simpleng coffee, mga ganun lang, no? Pwede. Why not? Sa malapit. May when do you plan to have a baby daw? Kailan ka daw magbubuntis? Buntis na nga. Ayos kami, gusto namin magka-baby na talaga. Pero may kailangan lang kasi kaming unahin. Meron kaming sinusunod na 4Bs. Ano ba yung 4Bs natin? 4Bs talaga. Kasi gusto namin talaga pag nag-baby kami, okay na lahat, diba? As in, ready kami. 4 ba? Hindi ba? Pero kung ibigay naman kahit now na, diba? Why not? It's a blessing. Pero yun nga, since matagal kami hindi magkasama, parang ang dami namin gustong gawin. Na sulitin mo na. Sugar. Ano lang. Oo, sulit-sulit muna ng time for each other. Yung 4Bs namin, ano ba yung game? Sabi mo? Business. 4Bs, 1 is business. Second, bahay. Third, saka doon papasok sa baby. Baby. Ano pang-apat? Ano yung pang-apat? Brand new car. Wow! Diba? Sugatang. Ito na siya. Sabi ni Cherry Ann Bermudo, dumigay ako. What in your life are you most grateful for? God bless you both. Keep shining. Thank you, Cherry Ann. Ano ba yung pinaka nagpapasalamat tayo? Ako, siguro yung magkaroon ako ng supportive family talaga. Sobrang supportive ng family ko, kasama siya doon. Ako din. As in, super. Simula batang kami, lahat talaga na sinalihan namin, ginawa namin, nakasuporta sila. Tsaka, nangyari kasi din, nung nag-aaral kasi kami, nagpapataasan talaga kami ng grades. Sobrang competitive namin yung Sobrang dalawa. competitive namin pareho. Which is good. Hindi naman kami nag-aaway dahil doon. Kasi once na naging nakita nung isa na mas okay yung isa, ginagalingan pa lalo ng isa, diba? Sarap guys, kain tayo. Sarap. Next question. May peklat ka po ba sa skin? Nahon. Ang dami kong makikita peklat. mo Nako lang. guys. Nung nag-apply ako Pero ngayon kasi, since Natanggal ba? may mga konti pa din, madami pa din. Dami pa rin kayo. Diba? Grabe siya. Ang dami Sa akong peklat, mukha- maliliit. sa mukha kasi Sa mukha, wala. wala. Sa face, wala talaga akong peklat. Pero madami akong nunal. Pero, kung tingin nyo is mas okay na i-conceal siya para hindi rin kayo ma-conscious, mas okay, di ba? Pag nag-apply kayo. Grabe guys, ito yung naubos niya. Uy, ba't dito mo Alimasa nilalagay? girl. Hoy! Sa kanya yun. Ito lang yung sa akin. Kasi malaki yung shell ng alimasa. Oo, ang laki talaga.
Yung nagtanong pala about sa peklat is Catherine Bar yun. So yun, meron talaga ang peklat. Hindi talaga siya perfect. Hoy! Dalawa pa lang. Akin yan. Ay, may isa pa doon. Nag-aagawan kami siya shrimp. Sa prawns pala. Prawns yan, di ba? Kasi malaki. Uy! Yummers! Galing kay Osel Pinakate. How long did you work at Cure, and now that you stop applying, what will be your What will be your source of income now? Are you gonna put up own business? Thank you and more power on your YouTube channel. Oh, ayun na yung source of income namin. So, nung umuwi ako, nakaplano na talaga kung ano yung business na gagawin namin. So, magkakaroon kami ng business, magsa-start na siya. Nabili na namin yung mga kailangan namin. Yung construction na lang. Pinatapos pa. Ayun. Yun yung magiging source of income namin. And syempre siya, may work pa rin siya until now. Civil engineer siya. Baka putok-bato ka na dyan, ha? So, yun. Halos pare-pareho na kasi ibang question. So, sana Hindi mo pa nasagot ko yung ilan sa questions nyo. And kung may questions pa kayo, comment nyo lang sa baba. Sasagutin ko. Masipag naman ako mag-answer ng questions. Masipag yun yung ginagawa niyo mag-aabot. Ang sarap ng suka. Open. Hirapan talaga ako mag-open, guys. So, pwede ko na gamitin yung dalawang kamay. Pero okay na. Oo naman. Parang yun yung kinuha ko kanina. Parang yun yung kinuha ko na. Mas okay siya talaga. Kinain na niya. Sabi ko, pakita niya, kinain na. Eh, balik dito yung bawal kainin. Kanya yan lahat, nililipat Oy, lang niya sa harap ko. Ito na nga lang eh, nahihirapan na ako eh. Ito. Yan. Nag-expect na ako. Ang kinukuha na ko lang yung gilid lang. Ito lang guys, yung kinukuha ko yung gilid. Yung iba siya Uy, na. baka masayang. Ano mo kapag hindi mo naubos. Di ba meron pa isa kanina? Yung... Nagay ko na. Yan yun na. Baka balik mo eh. Oops. This one is mine! Sarap guys, promise. Paulit-ulit tayo kasi masarap talaga siya. Yung kahit yung balat, alam mo yun? Hindi siya Parang, oo. Hindi siya nakakaumay eh. Yun guys, grabe. Ayun. Ayan siya. Diba? Parang itlog. Tapos, yung mga yummers! Parang yung white ng, ay yung yellow ng itlog. No? Buti may nahanap kaming ganito. No? Ayan. Alala mo ako pag nagkakarabs ako. As in yung mga gilid lang yung nakukuha ko, the rest kanina. Nabaw. Magaling talaga siya kumain. Alam mo yung ano, yung tipong pag chicken, kawawa yung aso, wala nakikitang konting laman. Yung ganon. Palang guys. After nito for sure,
Betching hits. Pwede mo kong nalalamangan ako. Dahil dito sa, ano, ang sarap ng sauce niya. Ang sarap. Sarap. Ito mo. Mama. Parang ang iyo. Hindi, masarap siya. Di ba? Ginagawa na namin rice yung corn. Grabe, patok-batok. Parang hindi ko na nga nagagamit masyado yung suka kasi dito palang solve na ako. Parang ako nga lang. Parang ako nga lang. Yun! Pwede nating isaw-saw. Dito. Yan. Yeah. Tapos isuka. Tapos suka. Tapos kainin. Yan na siya. Tulog. Hindi kita. Iba-blur eh. Kakaiba talaga yan. Hindi kasi. Alam ko ugali mo. Hindi. Sige na. Kata natin. Hinatian niya ako. Sarap. Ini paano? Ano pa yung reaction? Punta. May tunog pa. ASMR. Ito pa. Ayun na yan. Putok-batok na. Tapos suka. Kahit yung tahong eh. Sarap din. Guys, sarap din yung tahong. Kung gusto niyo ng sausawan para dito, ito lang talaga. No. Solve na yun. Naglalawa na sa ano yun. A few moments later. Last bite, last bite. Cheers! Tapos na guys. Naubos namin. Thank you sa mga questions nyo. And kung may iba pa kayong questions, comment down below na lang. And ayan. So yun, see you on our next video. Bye! Oh my goodness. Oh my goodness, kailangan natin maglinis ngayong gabi. Oh my goodness.